Sa tutorial na ito, ang kailangan lang natin ay yung Picsart na application. Pero kapag hindi nyo pa na-download, i-download nyo muna. Then, click na natin yung Picsart. Kung makikita nyo yung plus sign sa baba, i-click natin. Then, choose i-photo. After choosing i-photo, punta tayo sa effects. Then, kung makikita nyo dun sa may magic na part, try natin yung rainbow. So guys, itong ginagawa natin, first step pa lang ito. So, ayan siya. Pag ginamit natin yung rainbow, makikita naman natin iba't ibang kulay. Pwede natin siyang i-adjust sa may fade na part. Then, punta naman tayo sa Badlands. Among the features of the magic, ito yung pinakagusto ko. Pwede natin siyang i-adjust dun din sa fade. And, try natin yung 30, 15 or 12, 10. Yan, 10. Try natin yung 10. Then, kung makikita nyo, pwede rin natin siyang i-adjust. Yan, darken, lighten, overlay. Ito yung screen, so soft light, difference, wala natin makita. Then, ang gagamitin natin dito is itong lighten. Lighten. Ito yung normal. Yan, lighten. Next is yung Neo Pop. Scroll lang natin, hanapin. So, ito na siya. Pwede pa rin natin siyang i-adjust yung fade niya. And, ang gagamitin natin dito is 32. So, tapos na tayo sa first step. Pwede na nating i-save itong nagawa natin. Save na natin and then magagamit natin ito sa second step natin. Second step, go to background. Background, then choose natin yung color white. Yun. Next is add photo. Hanapin natin. Then, select yung natapos natin kanina. Palakihin lang natin yung picture. See to it na nasa center lang siya, pero pwede pa rin naman natin siyang i-adjust mamaya. Then, yung next step natin is gagawa tayo ng sticker. Ika-cut out natin ito. Hanapin natin yung cut out. Cut out. Nasaan yan? Yun, cut out. Kung makikita nyo, meron yung parang tao doon. Yun yung gagamitin natin para automatic na siya. Yan, ganito magiging itsura ng sticker natin. Click Save. Ayan, may sticker na tayo. Ready na tayo, just click sticker. Then, maghanap tayo ng pang-decorate. And by the way guys, pwede nyo palang gawin ito kahit wala kayong internet. And yung application na ito is free lang siya, wala siyang bayad. Unless i-avail nyo yung mga premium features nila. Mag-decorate tayo ng flower crown. Kahit anong pipiliin nyo dito na flower crown guys, magaganda silang lahat. Pwede rin nating i-adjust. Adjust lang natin yung sasakto sa ating head. Next is punta na tayo sa dripping effect. Just click sticker. Then, click dripping. Yung gagamitin natin dito is the second one. Kasi mas fit siya dun sa picture. So guys, iaayos natin siya. Dapat yung sa lower part, walang makikita na kahit na anong skin or whatsoever. Dapat white lang siya. Then, punta tayo sa blend. Then, makikita nyo merong normal, screen, multiply, darken, lighten, overlay, and add. But, in this tutorial guys, ang gagamitin natin is yung lighten. Lighten. Yan. That's all for this video. Please don't forget to subscribe. Thank you for watching.